Tingnan ko lang kung makikita niyo yung notif niyo. Hello guys, good evening. Who's in the room? Can you hear me? How's your day been? Oh, hi Lot. Nag-notif ba? Nag-notif siya. Kaya mo nakita. May tatlo kanina eh. May kasama ka kanina eh. Good evening guys. Good evening, good evening. Good morning. Si Lot lang pala nandyan. Oh, hi Amboy. Anong handa mo kahapon? Marami kang bisita. Oo nga, mukhang naglalabada ang kanilang mga beauty. Hayaan mo muna silang maglaba. Nga ba? Bakit nga? Bakit nga? Ba't nilalang mo yung pansit? Sarap nga eh. Ba't sabi ni Lot nga? Mukhang iba ang pinuntahang birthday party ni Lot. Ba't isa lang yung nakikita kong nagbo-view? Ba't di ko makita si Amboy? Siguro yung mga walang notification, hindi nila pinindot yung bell. Yung notification bell, dapat pindutin yun tapos all. Lucky me ba? O, di ba lucky siya? Lucky me nga. Lucky siya sa'yo. O, haba ng hair mo. Wala tayong mahagilap na viewer eh. Mukhang busy lahat ang mga subscribers natin. Ba't wala ba kayong pasok na mag-asawa? Oo, alam ko naman. Trinay ko lang. Kasi gusto kong makita kung ano itsura dito sa
Ginamit ko yung laptop, medyo madilim siya. Oh, nagpa-check-up ka, okey. I hope everything is good. Wow, di bonggang isang linggong off mo, ano, amboy. Busy ang mga kamaritesan, nasa work silang lahat. Wow. Nakatunog si Kleng. Hi, Kleng. Nag-notif ba sa'yo, Kleng? Sa'yo, Rose, nag-ano ba, nag-notif ba siya? Off din ang income, syempre. No work, no pay ba? Grabe naman yan. Di bale, meron ka namang grocery store Doon na lang kayo bumawi. Bawi na lang kayo sa inyo grocery store. Inaantok na nga ako. Marie Chris, nag-notif ba sa'yo? Kasi kung hindi, kailangan pindutin ninyo yung ano, yung notification bell. Yung all ang ipipindot. Na-open lang ni Ray. Tatlong bebe, oo. May tatlong bibing nanonood, May tatlong bibe. Pag hindi naintindihan ni YouTube yung ano, yung lingwahe nyo, itinatago niya. 9:46 na, naantok na nga ako. Trinay ko lang talaga mag-live ulit. Tingnan ko lang kung may mga makakakita na walang ano, nagbabasura. Ano yan? Nangangalakal ka? Nangangalakal ka na? I know, pero inaano ko ina-approve ko. Darating na yung truck. Okay. Okay lang yan. Magpahinga naman kayo paminsan-minsan. Kleng, i-like mo naman yung ano, live natin. Wala naman yata kayong truck ng basura dyan. Niloloko mo ko, Kling Ayusin ang mga basura. May pumang-apat. Sino kaya to? Ayan. Sino po yung pang-apat? Hello there. Kailan kayo last na umuwi sa ano, sa Ilocos? Ala, 5 na mag-say hi kayo. Ibig sabihin, kung hindi kayo si Ren, si Ren pa, si Christian ba siya yung Ren na tinatawag? Ikaw ba ang Ren, Christian? Or iba yung Ren?
Hi Christian, ano ba ang ano bang tawag diyan? Ano ba ang, palayaw mo, ikaw ba ang Renren? O iba si Renren, so ikaw Tian-Tian. Sabi ni mama mo, Tian-Tian ka daw, oh. Hmm. Oh, Christian Ren, so minsan Tian-Tian, minsan Ren. Nalilito ako sa'yo. Oh, nalilito tuloy ako lalo. Mag-like kayo sa ano, mag-like kayo sa video natin. Ikaw yung Tian-Tian. Ikaw ang panganay. Ikaw ba ang panganay? Oo nga, parang 5 years na kayong hindi nakauwi. Parang forever ko na rin kayong hindi nakita. Tagal ko na kayong hindi nakita. Kailan ba ang last ko kayong nakita? Buti na lang may ano, social media. Oh, okay. Kailan popogi nyo, ha? Sabagay, basta may dugong tabarnilya, pogi talaga at magaganda yan. 'Di ba? Yes, gabi dito, magte-10 o'clock na. Kaya ako inaantok na. Sino sa 5 nanonood ang hindi pa nag-ano, nag-like? Tama, ang mga schedule hindi magkakatugma. Tapos, 'pag halimbawa, may pang-anim. Hello sa ika-anim na viewer. Umalis din. Hindi nakatagal, 1 second lang. Ano yung talaga ba, Amboy? Siguro 'pag kumanta ako dito maraming papasok sa live natin. Pero mai-strike tayo, eh. Hinihintay na kayo ng Banawang Bridge, 'di niyo na daw nakikita. Wala kang pasok, Christian? Sabagay online lang naman kayo, eh. Online lang ba? Wala pa kayong mga ano, wala pa kayong mga face to face? 'Pag nag-Let's Get Loud ako. Let's get loud. Naku, 'pag sumayaw ako dito ewan ko na lang. Magiging ano 'to, anong tawag dito? Prime time tayo. Ay, bakit? Bakit ka huminto? Online naman ang classes. Unless na marami ba magmamarites sa akin? Bakit, Kleng? 'Pag nag-Let's Get Loud ako siyempre, sasabihin nila, "Oh, yan gurang na yan, 'di na marunong sumayaw." Hindi lang nila alam, 'di ba? Bumigay na yung isa. Anong ginagawa mo, Kleng? Mukhang hindi nakatunog si Tenga tsaka si Auntie Rem. Wala na nga daw dugo, eh. Mukhang bumalik sa higaan.
11:00 na sa inyo, eh. 11:00 na sa inyo, bumalik pa sa higaan niya. Anong gina-grab mo? Ay, ang daming sideline. Sana all. Sige, sige, sige. Pag nagtagumpay ka diyan, eh, ipo-promote natin. Pero kung wale, wale. Secret mo na lang habang buhay. Oh, grabe. Paano 'yan? 24 hours a day lang. 'Di wala ka ng tulog. Wag lang siyang pumasok sa butas ng karayom, manulot. Grabe. Kaya nga, eh, hinang-hina ka na 'pag sa gabi ako nag-live. My gosh, wala akong lighting, eh, okey lang pala, oh. Hala, ang light ko lang yung ilaw lang dun, eh, pero malinaw din pala, oh. Kaya lang very grainy siya. Pero 'pag naglagay ako ng lights ko, ng ring light. Magbakasyon kayo dun, dalawin niyo si Inang. O 6, may mga na ano, na hello sa mga bagong dating diyan. Kumusta ang inyong araw diyan sa Philippines? Kasi dito sa Canada, eh, umuulan kanina ng frozen na ulan. Medyo madulas ang daan. Mhm, yeah. O siyempre mag-iipon muna. Kasi hindi naman kagaya dito na may mga credit card kayo. Eh kung may credit card kayo, di kas-kas nyo na lang. Anim na yung nakapasok. May isang hindi makapag-comment. Siguro hindi yan nakasubscribe. Mag-subscribe ka na muna bago ka makapag-comment. Anong ginagawa mo, Christian, ngayon kung wala kang kung hindi ka pumasok, kung hindi ka ano ba tawag diyan? Kung hindi ka I mean kung tumigil ka, nagwo-work ka ba or may ipon na daw si Tito Amboy, oh. Oh, game. Tumutulong ka sa pagluluto. Aba, eh, maganda naman. Kung maganda naman ang pasahod ni mama, eh, okey lang. I don't know, baka ano itong nasa kasama natin. Hi, whoever you are who's in our live stream. Can you make a comment so we would know who you are?
If you are a non-Filipino speaking friend, but I don't know. I think I've set up the settings to only subscribers who can comment. So please, if you have not subscribed on my channel yet, you have to subscribe so that you can make a comment. So welcome to the live stream. It's just for fun. Nothing serious to talk about today. Just chatting with family and friends. Mineral station. Ano yung mineral station? Ayan, umalis siya. Si Mayang yung nanonood. Eh di na English siya tuloy. Ayan o, meron nga. Baka si Mayang nga yan. Oh, paalis-alis eh. Tagahugas plato ba? Nako! Pinaghuhugas ka ba ni Lot Amboy? I-post ko nga sa sa Facebook na we're randomly live. Nasaan? Paano na to? Wala, ayaw yata ma-post. Ano na, wait lang sorry Hi! Rochelle Estrella, hello sa'yo. Good morning. Pagod na si Tito Amboy Laba luto. Wow, grabe. Ang haba ng hair ni Tita Lot. Ayan Inaano kayo ni Christian. Tina-challenge niya kayo. Nasa school yung iba, nasa work yung iba naglalaba, yung iba nagluluto, yung iba rin siguro ay naglalakwatsa. I-budget mo, Lot, para makauwi ka. Ano ba?
O challenge 24 hours daw, ah. Paano yun, Chan? Paano yun? Magme-message si Tita Rem. Oh, nandiyan si Auntie Beth, oh. Everybody, welcome Tita Maria Tabarnilla. Makichika lang daw and then sleep na siya. Inaantok na rin ako eh, pero kahit 30 minutes pa, okay lang. Kaya pa ng powers natin. Nasa plaza daw si Auntie Remy, nagpapabakuna. Challenge ba yon, Christian? Sigurado ka challenge yun. Parang si Tito Amboy naman lagi gumagawa eh. Hello, Insan Rem. Uy, i-announce mo na dyan sa plaza. Sabihin mo, manood sila sa live ko. Nakakonek naman yata lahat sa wifi dyan sa plaza eh. Manood na lang sila. Para naman, hindi challenge yun eh. Alam mo, Christian, hindi challenge kay Tito Ambo yun. Iyon talaga ang pinapagawa ni Tita Lot sa kanya. Hello, everybody. Wow, Kleng the Rich Woman, haba ng hair, sabi ni Tita Maria. Oh. Mag-like kayo dyan sa video natin. Don't forget to like po. Kanina pa, 28 minutes na. Nakapila ka na ba dyan? Ano yan, second dose or booster shot na? Hi, Trisha! Good evening sa iyo at sa baby mo. Uy! Chris, ikaw ba yan? Merry Chris. Ikaw ba yung patetong? Hindi, sister. Si Remy nasa plaza daw, nagpapabakuna. Ewan ko kung second dose or booster. Wow, thank you for dropping by sa live ko. Ano lang to, try out. Random live lang to. Para lang antukin ako. Inaantok na nga ako. Gusto ko nang matulog pero sige, kahit ano lang, mga kwentuhang may kwenta. Mga kamag-anak sa Pilipinas. Ayan si Patetong supporter, welcome our friend. Inaanak ko yan, si Mary Chris at saka si Arvic. Uy, nakarating ka din, Tengay. Hi, Cecil. Mag-suggest ka, Mary Chris. What can you suggest to talk about? What do you wanna talk about, Mary Chris? Nasaan na yung baby mong maganda? Ano na nga ang pangalan niya? Siana?
Nakalimutan ko na, I'm so sorry. I'm not that young anymore. Yeah. Oh, hindi pa. Trisha, hindi pa. Meron pa ring mga cases kami, pero going down na at nag-i-ease up na yung mga restrictions namin dito. Sleeping na si Siana. Oo nga, Siana. Yeah, 10 o'clock na eh. So, what can you suggest, Mary Chris, na pwede nating topic? Nag-ease up na yung ano natin sa Pilipinas, 'di ba? Wala nang quarantine yung mga uuwi. Yes, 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 yes. Sinabi ko na eh. Uwi na ulit talaga kami, Mary Chris. Gusto niyong sabay-sabay tayo para makapasyal kayo dun sa aking farm, sa farm pala ni ninong mo. Yes, dumating ng mga Marites. Wah, si Melody. Melody, gamitin mo naman yung phone mo para manood, no? Melody, gamitin mo yung phone mo. I-connect mo dyan sa Wi-Fi sa plaza. Lahat ng mga tao dyan sa plaza, pa-connect ninyo sa Wi-Fi para manood kayo sa live. Yeah, Rochelle Estrella, yes. Happy birthday kay Amboy kahapon. Yeah, 'pag umuwi kami ulit sa Pilipinas, for sure wala ng quarantine kasi fully vaccinated na kami. Actually, naka-booster shot na kami. So, we are, ano oo, pumasyal kayo dun. We might be going home in October ulit. Kung hindi late, last week ng October, early November. May YouTube yan. May YouTube yung phone niya. Tingnan mo, meron yan. Pasyal kayo, Chris, ni Arvic sa farm pagka nakauwi kayo. Sana magkasabay tayo. Ayan na nga, may picture sila. Hindi, kailan ba kayo nagbabalak umuwi? Kasi ngayon, from today na na mga tickets, from today up to early September, mahal talaga ang ticket. Pero if you try to book on like mid-October to last week of November, medyo mura-mura siya. Compared to yung presyo ng ticket ngayon. Kasi ngayon is 1,700 one way lang yun, 1,700 Canadian dollars. One way lang yun. Kung return ticket kukunin mo, di 3,400 na yun, 3,400. Samantalang kung mag-book ka sa October, like mid-October hanggang Hi, Gemaline! Mag-like naman kayo sa video natin. So from mid-October hanggang late mga end ng November, medyo mura siya. Ang two-way is around 1,500. So, bali yung kung uuwi ka ngayon hanggang September is 2 tao na yung makauwi dun sa mabili mong ticket, 'di ba? So, yun sa PAL. Kasi dun lang ako tumingin dahil parang garod nangina tatta. Kaano ko ma, ti panagawid yo kasi kung uwi ka nga kayo ngayon
from now to September, talagang mahal. 1,700 ang one way or the least is 1,500. Ganun siya, kamahal. Alexander Almadin, hello. Welcome to the live. Please like our live stream. 12 na. Magpakilala kayo, mga nandito, para naman ma-shoutout ko kayong lahat. Hello sa inyo. Yeah, wala nang quarantine dyan sa Philippines. It's very exciting. 13 na kayo eh. Kung hindi kayo makakomment dyan, that means that you are not my subscriber yet. Mag-subscriber na muna kayo. Isa pa to si patetong supporter, si Marie Chris. Tingnan mo, pinapakanta niya ako. Kasi, Chris, pinapakanta na ako ng mga pamangkin ko dahil nga daw malamig daw yung boses ko according to them. Ewan ko lang kung ine-etchos lang nila ako. Pero pinapakanta nga nila ako. Kaso lang baka ma-strike tayo eh. Pero kung okay lang sa inyo ang acapella, okay lang naman. Siguro naman walang kaso pag acapella. Ang inaano lang naman dyan is yung tugtog minsan. Ano ba ang gusto nyong kantahin ko? Yung yung kagaya ng kinanta ko na naman ba dati na na yung theme song ng mga Palanit. Yung mamahilig maki-birthday or mga theme song nila. Ha? Grabe, Ivana. Hindi Ivana yan. Hello, Ivana ng Santa Maria, Bulacan. Hindi Ivana yan, Ivana. Sayaw na din. Panoorin nyo na lang yung TikTok ko. Kung gusto nyong nakikita akong sumasayaw. Sisiwi. Marie Chris. Ivana Balawis. Yung mga 14 nating nanonood, mag-like kayo. Please like this live stream naman para matuwa tayo sa isa't isa. Ano pa ba ang pwede nating pag-usapan? Mag-suggest kayo. Huwag niyo akong pakantahin. Minsan mag-live ako sa Facebook. Doon kayo manood. Kakanta ako. Totoo. Magla-live ako doon. Sa Brenda Nava. Sa Brenda Nava naman. Iba na siya sa lahat. Cousin Rem, wala ka bang dyan? Wala ka bang dyan na manood sa atin? Mukhang wala kang na hihikayat dyan na manood sa live Good girl ka ba dyan? Ha? Dami nga natutuwa sa TikTok ko eh. Pati ako minsan natatawa ako. Natatawa ako sa sarili ko. Yung mga ginagawa ko sa TikTok. Wait lang ipakita ko yung iba. Natatawa talaga ako. Ito. Wait lang Pero baka maano tayo sa tugtog eh. Mamalengke ka, ganyan kakapal ang makeup mo? Bakit tingin mo liligawan ka ng mga karne? Tingin mo sisipulan ka ng mga isda? Ang ganyan itsura mo, wag ka na lang
sa malakad mo? Sama sa'yo sa palengke. Palengke? Mamamalengke ka, ganyan kakapal ang makeup mo? Bakit tingin mo liligawan ka ng mga karne? Tingin mo sisipulan ka ng mga isda? Kung ganyan itsura mo, wag ka na lang sa malakad mo. Sama sa... Natatawa ako, meron pa yung kanta na 1, 2, 3, 4, 5. Pero ayokong ipatugtog kasi may ano yun eh, may music yun eh. Baka maano tayo. May mga ganun ako na marami namang Sa natutuwa. palengke. Palengke? Minsan nga sabi ko, pati ako natatawa ako sa sarili ko eh. Bakit tingin Hmm. Bakit mo kailangan ng... Kasi may mga tugtog kasi eh. Hello ma'am, kayo po ba si Annalyn? Hindi pwede, may boyfriend ako. Gaya nito, meron pa. Saan tayo pwede magkita? Hindi pwede, may Eto. girlfriend ako. Hello ma'am, kayo po ba si Annalyn? Hindi pwede, may boyfriend ako. Mama ko po yung nakapulot ng wallet nyo. Ay hala, oo. Saan tayo pwede magkita? Hindi pwede, may girlfriend ako. I know, maraming nagsasabi na ano daw, na bagay daw sa akin kasi yung mga facial expression ko. Pero natatawa talaga ako eh. Natatawa talaga ako minsan sa sarili ko nga. Lap trip. Ayan, lap trip. Paro-paro G. Doon na lang tayo sa Facebook pag nag-TikTok kasi kasi baka maano tayo ng ano eh. Alam mo naman si Whitey. Grabe naman mga kanta ng banda sa Binungan. Ano yung banda rito, banda roon? Francesca Ruiz, hello sa'yo. Diba? Kahit nga ako, sabi ko nga, kahit nga ako natatawa sa sarili ko eh. Meron din akong funny side. Kita nyo naman. Di ba nakakatawa? Nakakatawa pala. Kailan ang balak nyong umuwi, Chris? Ngayon na ba? Oh, si Trisha magaling din siya mahilig din siya mag-TikTok. Ayun si Tengay, si Cecil, magaling sumayaw yan. Yung mga sayaw na medyo complicated nakukuha niya. Ako, wala na. Kinakalawang na yung mga joints ko. Nung college ako, kasama ako sa may dance group kami. Gemaline, kanino mo na marites yan? Anong sinabi mo? Wait lang, parang may na-miss ako ah. Teka, meron lang akong ano. Hello ma'am, kayo po ba si Annalyn? What have you accomplished? Ano ba nangyari? Ano ba nangyari sa'yo? Sino? Ikaw? Ako? Oo. Bakit? Pinagabi yung kotse. Sino? Ikaw? Ako? Oo. Bakit? Nako. Wait lang, hindi malinaw eh. Hindi siya malinaw. Ito. Teka. Kasi mukhang magba-viral ito eh.
Di ba, taray? Ay, pugsa-pugsatan. Ay, nako. Nagloko-loko nga rin dati ko ako. Nagloloko na itong ano ko. Nagloloko na siguro itong internet ko. Pagod na siya. Nasaan na yun? Parang inalis yun. Eto. Nagtanong sa akin, ano daw ang favorite meal ko? Simple lang. 2,000. 3,000. Kung gusto mo, 10,000. Nagtanong sa akin, ano daw ang favorite meal ko? Simple lang. 2,000. 3,000. Kung gusto mo, 10,000. Ay, nako. Nakakatawa, di ba? Yun na. Trisha, yung 2,000. Ay, nako. Maanong usapan yan, Marie Chris? Yung eleksyon sa Pilipinas, hindi naman kami buboto eh. Canadian citizen na ako, so wala na akong ano dyan. Oh, okay. Sige, naka-private pala eh. Di hindi ko maano. Inad mo ba ako sa TikTok, Trisha? Di ba? Kunam na niya ti kanta 1 2 3 4 5 mo 1 2 3 4 5. Dance TikTok paro G, paro G, paro G. Usong-uso yung paro G kahit na sino. Pati mga artista nagpaparo G. Very obvious mat no sino ti suporta Marie Chris. Isupay ti kwam ti profile pic mo JF Beam. 'Di ba? Makabotos ka pa lang? Ako hindi na ako makakaboto eh kasi ano na eh. Canadian citizen na ako eh. Anong ulam? Anong ulam niyo, Lot? O nga pala, ang aga nyo naman kumain, 11:30 pa lang. Hindi nyo talaga pinapaabot na 12:00. Nya si Damlot. I know. Sabi ko sa inyo, natatawa din ako sa sarili ko eh, sa TikTok. Sabi ni Doming sa akin, kung ano-ano lang daw. Nagrehistro ka talaga. Gusto mo talagang bumoto. Good for you. Malaking bagay din yun. Haan pa pero ag-apply kami ti dual citizen. Kaya lang, I think ewan ko lang kung dual citizen ka is makakaboto ka ba? Ewan ko lang pero baka. Kaya lang hindi ko pa na-submit yung ano namin, nandun pa yung nakabinbin pa yung application form namin doon. Na-print ko na siya pero hindi ko pa napirmahan. Madali lang naman daw, pirmahan tapos dalhin dun sa Canadian Consulate.
I mean, Philippine Consulate. Diyan sa Eglinton. Hindi pa, pero malapit na akong mag-dual. Malapit na kami mag-dual citizen. Siguro before kami umuwi ng Pinas mag-apply ako ng ng dual citizen. Oh, hi Jake! Jake and Lorray! Hello! Siyempre, di ba? Oh, alam na this. Alam na this. No? Grabe. Okay lang. Magrehistro ka. Ano yan? Parang, anong tawag sa inyo? Kung mga voters kayo na nasa malayo? Anong ulam nyo, Jake and Lorray? Hello sa inyo dyan. Sa farm. Napanood. Oo nga, grabe si Rose. Si Lot sa aking TikTok. Wow, grabe. Siya yung number 1 fan. Lahat nila like niya. Lahat nila like. May TikTok account siya, wala naman siyang content. Mercy Tabarnilla. Hello. Sino si Mercy Tabarnilla? Taga Binungan ka? Mercy Tabarnilla, wait lang. Madam Damin ang mata. Mercy, sino ka nga Mercy? Sino tikin anakin ka? Yeah, pati sa Instagram, medyo slow down ako sa Instagram dahil ang dami ko nang mini-maintain. Instagram, 2 FB page ko, ito, YouTube, tapos yung Instagram. Pero nagpo-post pa rin ako doon, paminsan-minsan. Hello sa 18 na mga nanonood. Mag-like naman kayo dyan, no? I-like ninyo yung video natin, itong stream natin. Sige. Thank you, Mary Chris, for dropping by. Good night. Kiss kay Siana. Oh, grabe, si Amboy, makali. Oy, guys, wag tayong magdebatehan dito ng mga kandidato nyo. Karen Sotelo, hello. Karen Sotelo, taga Binungan Kamat. Sino ti makin asawa king ka nga Sotelo, ading? Sige, Mary Chris, good night. God bless you. Thank guy. Kaya magkaano kayo ni Chris? Si Patetong supporter. Sabaw na isda, ano yan? Sabaw lang ng isda? Ano yan? Oh, okay. Asawa na ka ni Crisanto. Sino ti Crisanto? Palayaw na nila kayo mo. Sid Chan. Hello, Sid Chan. Welcome to our live stream. Wow, puso ng saging. Sarap naman. Adobo. Na puso ng saging. Wow, yummy. Kinuha daw nila sa farm. Crisanto, anak. Okay. Yeah, pero sino kanyada ni Kwani? Di bunso? Bueno, ay, Jong sama, di may saya. Yeah, welcome to the live stream. Thank you for dropping by.
May naka-schedule tayong live stream sa Saturday ha. Manood kayo. Manood ulit kayo sa Sabado. Sabado namin ng gabi dito, Linggo ninyo na umaga dyan. So, itatry kong mag-live ng Jong. Okay. Amber and Baby Jacob channel. Hello. Welcome to the live stream. Yeah. Thank you, Mary Chris. Thank you. Nagdakamot Plaza, Karen Sotelo. Magpapabakuna ka mat. Sino dito Mercy Tabarnilla? Agpakilala ka man sino ti asawam, sino ti makin anak ka. Oh! Hi, SP! Hello, SP. Shout out kay SP at sa mga Fornias family dyan sa Bigan, Ilocosur. Oh, very good. Ano yan? Second dose or booster shot na? Yung bakuna nyo? Okay. Asawam ni Ray. Okay. Nagpabakuna ka rin? Yeah, mga kamag-anak namin yan lahat sila. Mga Tabarnilla, mga Sotelo. Lahat naman ng mga taga-Binungan magkakamag-anak eh. So, magkakamag-anak tayong lahat. Yes. Manang ko ng latanaan nga madam. When no Mommy Brands. Mommy Brands. Nag-subscribe kayo dito yan. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo kasi next time na mag-live ako, baka meron tayong mga paraffle. Pero kung wala this coming Saturday, it might be next Saturday. Okay? So, nood-nood lang kayo ng mga videos ko kasi magpapa-trivia questions ako from those videos. Second dose kayo. Okay, very good. At least nalpas na at bakuna yon. Mag-subscribe na kayo. At kayong mga nakasubscribe na sa akin para makita nyo anytime na mag-live ako, mag-notify sa inyo yon. I-press ninyo yung bell. May bell dyan sa gilid, di ba? Notification bell. Tapos, pindutin ninyo yung all para anytime na mag-live ako, makikita ninyo. Magno-notify sa inyo yan. Nasaan ka, SP? Naka-data ka lang. Nasa labas ka ba? Sabi ko na nga ba, Silot, fake news ka talaga eh. Sabi mo, sabaw ng isda, sabaw na lang, wala nang isda. Inulam mo na siguro, ha? Di mo na tinirahan si Amboy. Wala na bang natitirang pansit kahapon? Hello, mag-hello kayo. Kayong mga naandyan na mga bagong pasok. Yung iba mukhang umalis na. Si Mary Chris matutulog na daw. Ewan ko, baka si Auntie Beth natulog na rin. Okay. Daka school da Sam. Okay. Nag-ano lang ako, nag-random live lang. Pero next Saturday yung ano natin, yung scheduled talaga. Hi, Alexander. Welcome back. Umalis ka ba?
Oh. So ano ba ang pwedeng pag-usapan natin? Hopefully, pag nakauwi ulit kami, doon na ako magla-live sa farm para makita nyo naman yung background ko, 'di ba? Yung mountain o kaya yung mga mangga or yung fish pond or yung mga kambing, nagmeme sila doon sa likuran ko. Yun, para at least parang nakita nyo na rin in person yung farm. Kasi at least ngayon wala nang quarantine. Kasi nung umuwi kami nung last year, may mga quarantine pa, hindi nga kami nakaalis ng province. Hindi kami nakapunta sa ibang probinsya, kundi doon lang. Napuntahan lang din namin doon sa, yung Banawang Bridge. Kasi nga, natatakot din naman kaming lumabas-labas dahil babalik pa kami eh. Ayaw din naman naming maging positive yung RT-PCR test namin. Kaya maingat kami, hindi kami naglalalabas. Doon lang talaga kami sa farm. Tapos pag lumabas kami, halimbawa man, may lalakarin lang kami ng mga papeles, ganyan. Or pupunta lang kami sa bangko, magwi-withdraw ng pera. Alam mo naman pag bakasyon sa Pilipinas, lahat puro out. Yes, sister, you can go to sleep. I know you have work tomorrow. You have to rest. I'm going to bed din at 11. So maybe I'll extend for another 15 or 20 minutes and then I'll go upstairs to sleep too. May pasok kami bukas, kaya kailangan naming mag-sleep na after. So mga 15 or 19 more minutes, I will be going upstairs. Yung iba kumakain na eh, oh. Kakanta sana ako eh, nasa taas yung gitara eh. Next time na lang yung kanta. Pero kailangan mag-request kayo. Ano ba yung gusto ninyong pag-usapan next time na mag-live ako? Kayo dyan o mag-comment kayo dyan. I-take note ko. Sige, isusulat ko. Ano ba yung gusto ninyong pag-usapan natin next time? Ano ba yan? Tungkol ba yan sa love life? Tungkol ba yan sa mga anak? Ano ba yung gusto nyong malaman? Ano ba? Marunong ako konti, hindi lang ako masyadong marunong. Marunong ako konti. Hindi ko lang nahasa. Marunong din ako magpiano konti kasi nung nasa Hong Kong kami nakakatawa, nag-aaral si Auntie Beth noon ng piano, ng organ pala sa Hong Kong. Nag-sit in ako minsan kasi parenting. Yeah, that's a good one. Parenting is a good one. So, you have to write down kung ano yung question ninyo about parenting and I will try to help you in the best way I can tungkol sa pagpe-parent kasi nani ako dito, marami akong natutunan tungkol sa pag-aalaga ng bata. Ano yung mga approach, ano yung mga dapat gawin at hindi dapat gawin sa pag-aalaga ng mga bata. Tapos, tuloy ko yung kwento doon sa pag-organ. So, nag-sit-in ako minsan nung nag-aaral si Auntie Beth. Ako natuto, siya hindi. Di ba? Uy, grabe ka kay Amboy, Lot, ha? Kailangan pa rin niya ng ulam. Ano ka ba? Process ng pag-abroad ngayong pandemic. Medyo, kasi eh. Okay, good night, sister. Go to bed. Go to bed. Auntie Beth is going to sleep because she has work tomorrow. Leah Chen. Hi, Leah Chen.
So, parenting, isa yon. Okay, susulat ko dito parenting. Ano ba yung gusto nyong malaman about parenting? Relationships, like relationship with your spouse, with your mga anak, mga ganon. Magandang pag-usapan yan. I like that. J-Bong! Hey, J-Bong! Kumusta, Balong? Si J-Bong, oh, nanonood siya. Nasa Binungan din yan. Ang gwapong-gwapong anak ni Bong at ni Nora. J-Bong Tapiceria. Ayan. Yung mga ano kasama natin, yung mga nakapag-subscribe sa akin, sabihin niyo for Saturday, meron ulit tayo. At sana, I wish na meron kayong lahat wifi para hindi data lang yung ginagamit nyo, kasi pagka data lang baka kulang pa yung papanalunan ninyo pang load eh. Pero I appreciate so much yung mga nakasupport sa akin, nanonood, kahit ano lang, kwentuhan lang na kagaya nito. I appreciate it so much. Maraming salamat talaga sa inyo. Don't worry, magiging malaki din tayong channel. May makakadiscover sa atin, I'm pretty sure. At hopefully, ma-discover tayo ng mga nagsusupport sa kagaya nating mga OFW, mga nanay, mga simpleng tao. Ana May Aurelio, hello sa'yo. Hello, welcome. Kagaya ng sinabi ko dyan sa mga extraordinary lives of ordinary people like us. Kasi marami tayong kwento. Minsan, di ba, yung mga na-feature na mga story sa mga artista, sa mga famous na people. Hindi nila alam, tayong mga ordinaryong tao, magaganda rin ang mga storya natin sa buhay. Baka mas interesting pa yung mga story natin sa buhay kaysa iba. 'Di ba? So, who knows? Baka may makakita sa live stream natin kung isi-share ninyo ito, tapos yung mapapag-share ninyo, isi-share din nila sa mga kakilala nila. Who knows? We don't know. Kasi si God, He works in very mysterious way na hindi natin inaasahan. Kahit na anong bagay yan. Sa buhay natin, sa buhay pag-ibig, sa buhay pamilya, sa buhay trabaho, lahat ng klase ng buhay ay may na talaga tayo. May may nakaatang na destiny para sa atin. Pero at the same time, syempre, we have to work on it. Kailangan nating pagtrabahuhan or gumawa tayo ng hakbang para makuha natin yung mga ginusto natin sa buhay na mangyari, di ba? Ganun lang yun. So, malapit na tayong matapos. 12 minutes na lang. Thank you for sticking by. More than 10 people yung nagstay, oh. Maraming salamat sa inyong lahat at sa uulitin ulit. Ano pa ba? May mga questions pa ba kayo dyan? Or may mga kwento kayo na pwede nating i-share sa mga iba na nandito sa live stream natin? Kasi mukhang naririnig ko na yung dighay ni Lot tsaka ni Amboy nakapag-lunch na sila, oh. Sino sa inyo dyan ang mga kumakain ng lunch? Sabihin niyo naman kung ano ang ulam ninyo. Kami kanina ang ulam namin, bulalo. Bulalo nga ba yun? Ewan ko kung bulalo yun kasi nilagyan ni Uncle Domi, ni Sir Doms ng ng sinigang sa sampalok. Gusto niya lang maasim.
Hello! Hi, Bong! Oh, Alexander, you're welcome. You're welcome. Pagpasensyahan nyo na yung nakayanan ko, ha? You are welcome. And thank you for your support din kasi nag-last kayo sa panonood ng live stream. That's a big sacrifice din. Maraming salamat. So, nood kayo ulit pag may pag may live stream. Para mas marami tayong, para mas madali nating makamit yung gusto nating makamit. At marami din tayong matutulungan. Kung sakali man, na ma-reach natin yon. And I'm sure na ma-reach natin yon this year at least. Oh, okay. Oh, that's a very good question. Si Cecil sabi na, ilang years, auntie, bago mo natanggap na nasa abroad ka na? Bago ko sabihin yung di ka na ibig mong sabihin yung di na ako umiiyak? Okay. So, una akong adobong manok na may sabaw. Meron mga adobong manok na may sabaw. Pero anyway, masarap na rin yan kung may sabaw siya. Kasi yung iba gusto nila may sabaw. Okay, sagutin ko yung tanong ni Cecil. Pag nasa abroad ka kasi, malayo ka sa pamilya mo, hindi mo talaga malilimutan na malayo ka talaga sa kanila kasi yun ang reality. Meron talagang time, kahit pa ang tagal-tagal mo na sa abroad, meron talagang mga time na maaalala mo yung pamilya mo sa Pilipinas or kahit nga nandito na yung family ko, ibang challenge na naman ang haharapin. Pero yung sa pagtanggap na nasa abroad na ako, siguro umabot ng 6 months hanggang 1 year yan. Kasi lalo na kung kagaya ko na-involve ako sa church, every Sunday is parang na gumagaan yung loob mo kasi kasama mo yung mga friends mo. Alam mo, ang ginagawa mo is nakikipagkwentuhan ka lang sa kanila. Hindi yung kagaya ng iba na iba yung hinahanap na katuwaan. Yung iba, nakukuha nila yung kanilang kasiyahan sa pag-iinom, sa pagdidisco. Hindi ko naman sila ginajudge, pero yun ang gusto nilang gawin sa buhay nila. But may alam natin na yung mga ganong klase ng gawain is may mga consequences when it comes to relationship with their family and their spouse, lalo na kung may mga asawa sila. So ang nangyari, ganun ang sa akin, acceptance lang yan eh. And it took me probably 6 months bago ko na-realize, kasi nga 'di ba nakwento ko sa inyo noon nung yung unang amo ko na 4-year-old na babae yung kanyang anak, yung amo ko doon. Kinukurot ko yun kasi sabi ko, bakit ikaw ang inaalagaan ko na hindi naman kita kaano-ano? Yun ang ano ko noon. Pero nabago naman yun dahil naging part na ako ng church, naging born again Christian ako, na-realize ko na hindi pala tama yung ginagawa ko. So, naka-help din yun doon sa pag-cope up ko bilang isang OFW. Dahil, yun nga ang sabi nga ni Dr. Phil, you cannot change something that you do not acknowledge. Alam ko na galit ako talaga doon sa mga amo ko dahil bakit ako nandun? Yung pamilya ko nasa Pilipinas. Parang ganun ang mindset ko noon. Pero nagbago lahat yun dahil in reality, hello sister! In reality, talagang kailangan kong magtrabaho habang nandun na ako sa abroad for my family. Hindi naman para sa akin na yun eh. So,
Yung mga bagong pasok, mag-like kayo dyan sa live stream natin. In reality talaga, kailangan mong i-accept na yun ang talagang buhay mo na. At yun natutunan kong i-divert yung attention ko or yung homesickness ko sa paglilingkod sa Diyos. Doon sa church ako na naging busy instead na sa ibang bagay. Kasi yun ang alam ko makakatulong at makakapag-preserve doon sa relationship namin ng asawa ko at ng mga anak ko. So yun. Pero once in a while, lalo na pag ikaw, kahit gaano ka pa katagal sa abroad, once in a while, lalo na kung ikaw ay may nararamdaman, halimbawa, may sakit ka, may nararamdaman kang hindi maganda, mapapaiyak ka, maiisip mo yung pamilya mo, or maiisip mo ang Pilipinas at kung pwede lang umuwi ka na. Mga ganong bagay pagka nasa malayo pa. Nasagot ba yon, Tengay? Yung question mo, Cecil? So, sino pa sa inyo ang gustong magtanong dyan? 5 minutes na lang, sa sign off na tayo. Ay! Hi, Insan! Hi, Insan Violi. Yeah, makaturog na nga ro din eh. Nagpababad yung mata ko. Kailangan ko na ng toothpick para anuhin yung mata ko. Pero thank you for staying, yung 14 people. Mag-like kayo sa video natin, mag-like. Nasagot ba, Cecil? Sige, isang tanong pa. Sagutin natin in 4 minutes. Ay, sabi mo pala yung kung paano mag-process ng pag-abroad ngayong pandemic. Depende kasi yan sa kung saan ka pupunta eh. Depende kasi eh kung saan ang gusto mong puntahang bansa. Dahil iba-iba yung kanilang mga requirements, iba-iba yung mga protocols, lalo na ngayong may pandemic. Pero hopefully matapos na itong pandemya. Sana endemic na to this year. Sana next year is free na tayo sa pandemic. Para naman makabalik na tayo sa normal. At least kahit konting normal silang ng buhay natin. Na hindi na tayo magmamask kung saan, or hindi na tayo magpe-present ng vaccination card, or hindi na tayo mag-RT-PCR test kung saan man tayo pumunta. Kasi hassle yun lahat sa mga ginagawa natin eh. Kagaya namin nung umuwi kami din sa Pilipinas, kung at least nga hindi masyadong strict nung umuwi kami kasi 5 days na lang yung 5 days na lang yung quarantine noon sa hotel. Whereas before that is 14. So naging 5 days lang. Tapos nung nagpa-RT-PCR test kami sa Batak, nawala yung antigen. So lahat is timing. By the grace of God lang talaga. Lahat timing. Kaya lang nag-iingat din kami, kaya kami hindi na masyal kung saan-saan. Doon na lang kami sa farm kasi kung nakikita ninyo yung mga videos namin sa farm is yung surroundings lang relax ka na doon. Tapos nandun pa yung bundok, makikita mo talaga. Kaya saan ka pa? Mamamasyal ka pa sa malayo? Hindi na. Well, thank you so much everyone for joining me once again. Random lang to pero ang dami nyo, natutuwa ako. Yes. Keep sharing the videos, keep watching them. Kasi sa susunod baka magpa-raffle ako pero titignan ko kung may budget tayo. Kung hindi matuloy sa Sabado yung raffle natin, following Sabado. I'll make sure na every month meron tayong pa-raffle. Para naman makatulong tayo sa mga kaibigan natin, mga kamag-anak, mga pinsan, mga
mga pinsan, mga pamangkin, mga kapatid, yan. Kaya patuloy lang kayo manood. Ipagkalat ninyo yung aking YouTube channel, ipagkalat I-share ninyo sa FB page ninyo. Thank you para kay Jenny kasi si Trisha at saka si Jenny at lahat kayo na nag-share dyan sa inyong Facebook wall. Dahil alam ko na may mga nakakakita dyan na ibang tao na hindi pa nagsasubscribe. And if you are not subscriber yet, kung hindi pa kayo subscriber ng channel ko, mag-subscribe na kayo. And make sure na pindutin ninyo yung notification bell dito sa baba at pindutin ninyo yung all. Para pag nag-live ako, makikita ninyo yung notifications right away. Padadalang kayo ng YouTube ng notification. Para hindi ninyo ma-miss. Ha? Okay, have a great one everyone. Have a great day kayo dyan sa Pilipinas. Good night dito sa Canada at saan mang panig ng mundo na gabi na. Thank you for dropping by dito sa random live stream ko. See you next time ulit. Rochelle, thank you so much. Thank you for sticking around. At patuloy tayong magtulungan para mas maraming biyaya ang maaambon sa ating lahat. Okay? So take care everybody. Stay safe. Maghugas ng kamay, mag-alcohol, mag-mask, lahat na. Just take care of yourself. At ganon din kami dito. And remember to be kind always to everyone, okay? Francesca Ruiz, thank you and keep safe. Thank you very, very much sa inyong lahat. From Mommy Brands to every one of you, be kind to one another because God loves you. Hey, till next time, good night. Good night.